What's up mga mananap at travel time na naman, tuturuan ko kayo kung paano magbayad ng inyong flight ticket using Gcash. Ang gagamitin ko ay itong pagbayad natin ng CEBU Superpass. So, pwede kayo mabayad through Visa, Mastercard, or American Express. Kung gagamit kayo ng Gcash, most likely gagamit tayo ng American Express. So, tuturuan ko kayo kung paano magbayad using American Express na nasa inyong Gcash. So, yung total na babayaran natin for CEBU Superpass is 390 pesos 0.88. Same lang din yun siya kung magbabayad tayo ng flight ticket natin without using the voucher. So, ang una nating gagawin is i-open natin yung Gcash application sa phone natin. Make sure na may lamang pera ang Gcash natin para hindi magka-aberya during payment. Now, pag na-open na natin ang Gcash natin, click natin itong View All Gcash Services. Then, scroll down tayo and pipindutin natin under Lifestyle and Shopping yung Pay Online. Pag napindut na natin yung Pay Online, piliin natin yung Pay with your Gcash card. Pag pinindot mo yan, meron siyang, bibigyan ka niya ng option kung anong klaseng Gcash card ang pipiliin mo. Meron tayong Mastercard and meron tayong American Express. So, piliin natin yung American Express. Pag pinili mo yung American Express, mag-a-appear na yung card mo kasama na yung card number niya and card expiry. Since may card number na tayo at may expiry, i-fill out na natin yun siya dito sa card details under card number and yung expiry. Pero wala pa din dun yung CVV or yung secret code. So, pindutin mo itong get new code and si Gcash magbibigay siya ng code sa'yo or iti-text niya yung code sa'yo. And that's the time na ipifill-in mo yan siya sa lahat ng information na nandun sa payment details. So, I hope nagtulungan ko kayo kung paano magbayad using your Gcash American Express. Have a safe flight!